Pila ka mga residente nga naapektuhan sang pagbaha sa Cagayan. Nagpatindog sang tent sa kilid sang dalan, agud may maistaran. Baha nagbilin sang tonelada nga basura. Sa dugang nga detalye makaupod naton live si CJ Turida sa GMA Regional TV Balitang Amyanan. CJ? Matapos ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang state of calamity sa buong Luzon, humigting pa ang panawagan ng tulong ng mga apektadong residente ng malawakang pagbaha sa lalawigan ng Cagayan. Nanawagan po ako sa mga kabarangay ko na maglinis na po tayo. Nagdeklara ng Clean Up Day ang barangay Anafunan West, Tuguegarao City, Cagayan. Nilinis at inipon ang lahat ng basura sa barangay na iniwan ng baha. Isa ang barangay Anafunan West sa grabeng binaha. Mahigit 5,000 residente ang apektado. Wala pong may gusto na magtapon ng basura sa harapan ng kanilang bahay. Sa mismong harapan na lang ng barangay hall. Puspusan ngayon ang Clean Up Drive dito sa barangay Anafunan West, Tuguegarao City, Cagayan. Lahat ng basura ng mga residente ay iniipon mismo dito sa tapat ng barangay hall. Ayon sa otoridad, kung dati-rate ay 90 tons a day ang basura ng mga residente, pero ngayon pagkatapos ng baha, umabot na raw sa 4 na beses na mas marami ang basura ng mga residente. Ayon sa Senro, 90% ng 49 barangay sa Tuguegarao City ang nalubog sa baha. Inasahan na raw nila ang sangkatutak na basura. 4 times ang dami ng basura ngayon kasi mostly lahat ng households flooded. Matapos ang ilang oras, hinakot din agad ang mga basura. Sa Barangay Concepcion, Amulong, dumadaing ang mga magsasaka dahil nangitim na ang kanilang palay dahil nababad sa baha. Pilit isinasalba ang ilan. 2 linggo na puro ulan lang inabot namin hanggang sa dumating ng baha, sir. Wala na tayong magawa kasi nandyan na yung tubig. Yung ibang kasamaan namin dito, hindi pa naaanin, hindi na pwedeng anin, sir. Luging-lugi na, sir. Dahil balot pa ng putik ang kanilang mga bahay, ang ilang residente ay nagpatayo ng pansamantalang silungan dito sa gilid ng kalsada at dito na rin sila natutulog. Sa Barangay Pared, Alcala, niragasan ng putik ang ekta-ektaryang maisan, nasira lahat ang pananim. Ang mga donasyong damit, pinag-agawan ng mga residente. Kahit nabaha kami, wala po kayong mga damit, mga gamit ng mga anak ko po. Kami po mga anak ko po, talagang hirap po kami sa buhay dito sa Alcala po. Gusto ko lang pong magpasalamat po sa lahat po na nagbibigay ng tulong sa kababayan ko po dito sa Alcala. Mahigit 1,000 pamilya rin ang apektado ng bagyo at pagbaha sa Alakapan. Patuloy ang pamimigay ng relief goods sa mga residente, kabilang ang 500 kaban ng bigas na galing sa NFA. Ang Alakapeño is matibay yan eh. Ang Cagayano, resilient yan. So, babangon talaga tayo. And nagdaan na tayo sa napakaraming sakuna. Nakauwi na rin lahat ang mga inilikas na residente. Samantala, narito tayo ngayon sa bayan ng Santa Praxedes, lalawigan ng Cagayan. Umabot din sa halos 400 families ang apektado ng mga nagdaang bagyo rito. Kaya puspusan din ang isinasagawang relief efforts ng lokal na pamahalaan. Maraming salamat CJ Turida ng GMA Regional TV Balitang Amyanan.